Hindi ka mayaman para mag-inarte. Hugas ka ng mga plato sa bahay, ha? Mamaya naman na po. Tambak na kasi mahugasin mo doon, hindi mo hinugasan. Ako na yun, Abi. Sigurado ka, Raizel? Palaban naman po yung mga damit ko. Bakit hindi na lang ikaw maglabas sa mga damit mo? Gusto ko muna mag-relax. Sigurado ka bang magtatagal ka dito? Opo, madam. Abi! Raizel! Bakit basa dito sa sahig? Muntikan pa akong madulas! Madam, pasensya na po. Raizel, tulungan mo ako dun sa ginagawa ko. May ginagawa po ako, Nay. Ano may ginagawa? Nakaupo ka lang dyan at nagsiselfone. Ano ba yan? Ang init-init nga dun, Nay. Bilisan mo na, ang arte-arte mo naman dyan. Ang init-init nga po. Baka mas lalo pa akong mangitim dyan. Hay nako, tigilan mo nga yung kaartehan mo. Hindi ka mayaman para mag-inarte. Ikaw, Raizel, kailangan mo matuto sa mga gawaing bahay. Hindi lang yung pa-cellphone ang alam mo. Pagkatapos mo dyan, maghugas ka ng mga plato sa bahay, ha? Nay, mamaya naman na po. Sige, mamaya. Tambak na kasi mahugasin mo doon, hindi mo hinugasan. Oo na, maghugas na po. Kailangan pa kasing utusan. Walang kusa itong batang to. Hello, Raizel. Hello, Abi. Kamusta ka na dyan? Okay naman dito, Raizel. Oo, masaya. Pero minsan, nakakamiss dyan. Lalo na yung mga pamilya ko. Hay nako, kung ako lang yan, hindi na ako magbabakasyon dito. Para wala nang nananermon sa akin. Kung alam lang niya kung gaano kahirap ang buhay ko dito. Lalo na pag may sakit ako, walang nag-aalaga sa akin. Mag-isa ko lang bumabangon at magtatrabaho ulit kahit may sakit. Abi, andyan ka pa ba? Oo, Raizel. Siya nga pala. Kaya ako napatawag sa'yo. Kasi nagpapahanap yung amo ko ng kasama dito sa bahay. May alam ka ba? Ako na yun, Abi. Sigurado ka, Raizel? Ikaw? Magtatrabaho dito? Oo naman. Nakakainip na kasi dito. Gusto ko na maghanap ng trabaho. Kaya gusto ko na din dyan sa Manila. At isa pa, magkasama naman tayo, di ba? Sige, Raizel. Sasabihin ko kay Madam, ikaw na lang ang kunin niya. O sige, magpapaalam ako kay nanay na magtrabaho ako dyan. Sige, Raizel. Sasabihan na lang ulit kita kung anong sasabihin ni Madam. Sige, Abi. Maraming salamat. Kakayanin kaya ni Raizel ang trabaho dito? Maarte pa naman yun at tamad magtrabaho sa bahay. Hindi bali na. Gusto naman niya. Nay? Nay? O, Raizel anak, kumusta lakad mo? Ano po? Kaawaan ka ng Diyos. Kailan pa daw magsisimula? Nay, sa susunod na araw na po. Mabuti naman kung ganon, anak. Mabuti na lang at naipasok ka ni Abby sa trabaho. Kaya nga po, Nay. Mahirap po kasi maghanap ng trabaho dito sa probinsya. Maliit pa ang sahod. Kaya nga, anak. Pero, sigurado ka na ba? Nakakayanin mo yung trabaho mo doon? Oo naman po, Nay. At isa pa, aircon naman po ang bahay ng amo ko doon. Siguradong hindi ako maiinitan. Mayaman naman po yung amo namin. Kaya puro automatic naman po ang mga gamit nila.
Tama kaya na pinayagan ko si Rysel na magtrabaho doon. Ganong alam ko naman na mahihirapan siya, lalo na hindi siya sanay sa mga gawaing bahay. Sige na po, Nay. Magpapahinga po muna ako. Sige anak. Ay, siya nga po pala, Nay. Palaban naman po yung mga damit ko. Anak, bakit hindi na lang ikaw maglabas sa mga damit mo? Para hindi ka na mahirapan pag nagtrabaho ka. Pag nandoon ka na, ikaw din naman na maglalabas sa mga damit mo. Wala ako doon para gawin yung mga bagay na ginagawa ko sa'yo dito. Ay, naku, Nay. Matututo din naman ako doon. Habang nandito pa ako, gusto ko muna mag-relax. Eh baka hindi mo kayanin, anak. Rysel, tapos ka na ba maglinis? Oo, nakapag-map na ako at nakapag-linis na rin ako ng banyo. Sigurado ka bang malinis ng lahat? Oo, Abby. Ganito pala dito. Nakakapagod. Unang araw ko pa lang, naglinis agad ako ng buong bahay. Ganito talaga dito. Maarte si Madam. Kailangan malinis ang lahat. At kahit kaunting alikabok, dapat wala siyang makita. Ganun ba? At parating na yun ngayon. Siya nga pala, hindi pa natin nalinisan yung pool sa likod. Ha? Pati ba naman yun nilinisan natin? Oo naman. Lalo na't may darating na bisita bukas si Madam. Tara na, baka biglang dumating si Madam. Sige. Abby, sigurado ka bang nilinisan natin to? Ang init-init. Huwag kang ganyan. Ayaw ni Madam ng mga ganyang ugali. Ikaw din, baka hindi kanya sahuran. Sige na nga. Magandang araw po, Madam. Magandang araw po, Madam. Magandang araw din. Abi, siya bang bago nating katulong? Yes, Madam. Mukhang malusog. Rysel ang pangalan mo, di ba? Sigurado ka bang magtatagal ka dito? Opo, Madam. Kakayanin ko po. Mabuti naman. Ayoko kayong makitang tatamad-tamad dito, ha? Yes, Madam. Ang gusto ko, kapag oras ng trabaho, wala mo nang hawak ng cellphone. Tapusin mo na ang trabaho bago kumain. Naiintindihan niyo ako? Yes, Madam. O sige na, tapusin niyo na yung mga trabaho ninyo at magpapahinga na ako. Mukhang masungit yata si Madam. Oo, masungit talaga siya. Pero may oras na mabait siya. Lalo na pag nagustuhan niya yung trabaho mo. Kinakabahan ako kanina. Tara na sa kusina. Magluto na tayo ng pagkain niya. Sige. Tara. Si Rysel tumatawag. Hello, Nay. Anak,
Kamusta ka na? Ayos naman ako dito. Medyo nahihirapan sa una, pero kaya naman po. Mabait naman ba yung amo niyo dyan? Oo naman po. Mabait naman po siya sa amin dito ni Abby. Mabuti kung ganun, anak. Kayo po, kamusta po dyan? Heto, nalulungkot ako na wala ka dito. Pero magtitiis ako para sa pangarap mo kahit hindi kita makasama. Hindi bali, Nay. Tatawagan na lang po kita ng madalas. At kung may oras, dadalawin na lang po kita dyan. Sige anak, basta mag-ingat ka dyan ha. Sige po, Nay. Tatawagan na lang po ulit kita mamaya. May gagawin pa po ako. Sige anak, bye. Bye, Nay. Abby? Rysel! Bakit po, madam? Bakit basa dito sa sahig? Muntikan pa akong madulas! Madam, pasensya na po. Nakalimutan ko po kasing punasan kanina. At may niluluto po kasi ako, kaya nakaligtaan ko. Ano? Ikaw, Rysel? Marunong ka ba talaga sa gawaing bahay? Kasi nung una pa lang, pinagmamasdan ko ng mga gawa mo. Puro kapalpak, pati mga damit ko. Hindi mo nalalaban ng maayos. Madam, ako na lang po mag-uulit sa mga nilabhan ni Rysel. Hindi, Abby. Trabaho niya yon. Kaya siya dapat ang umulit ng mga nilabhan niya. Opo, madam. Pasensya na po kayo, madam. Sisiguraduhin ko po na sa susunod, maayos na po yung trabaho ko. Aba, dapat lang. Kasi binabayaran kita ng maayos, kaya ayusin mo ang trabaho mo. Rysel, sa susunod ayusin mo ang trabaho mo para hindi magalit si madam. Mukhang natututo na si Rysel sa gawaing bahay. At alam niya na ang gagawin niya sa araw-araw. Kailangan kong patunayan na kaya kong magtrabaho dito. Balang araw, may pagmamalaki din ako ni nanay. Rysel, Bakit po? samahan mo ako mamaya sa mall. Sa wakas, makakalabas na rin ako ng bahay na to. Sige po, madam. Sige na, bilisan mo. At tapusin mo na agad ang trabaho mo para makaalis na tayo. Sige po, madam. Madam, saan ko po ito lalagay? Yan,
Sa'yo na yan lahat. Talaga po? Sa akin po ito lahat? Mabuti pa si Rysel. Binilhan ni Madam ng mga gamit. Maraming salamat po, madam. Sandali lang po at ilalagay ko lang po sa kwarto itong mga binigay nyo. At itutuloy ko na rin po yung trabaho ko dito. Abi, tignan mo oh. Binilhan ako ni madam. Oo nga, Rysel. Abi, natapos mo na ba yung gawain mo sa bahay? Opo, Madam. Nakakahiya naman sa'yo, Abi. Sana hinintay mo na lang ako makauwi para ako na lang gumawa nun. Hayaan mo na, Rysel. Magpahinga na kayong dalawa. Sige po, madam. Maraming salamat po ulit. Rysel, kayo munang bahala dito ha. Aalis muna ako. Ilak niyo yung pinto. Mag-iingat kayo dito. Sige po, madam. Beshi Ruby. Cellphone ni madam to ah. Ruby? Si nanay? Nay? Magkakilala kayo ni madam? Anong ibig sabihin nito, Nay? Bakit hindi niyo sinasabi sa akin? Rysel? Bakit mo hawak ang telepono ko? Bakit po tumatawag sa inyo si nanay? Magkakilala po kayo? Oo. Bakit? Bakit hindi niyo po sinasabi sa akin? At paano po kayo nagkakilala ng nanay ko? Matagal na kami magkakilala ng nanay mo. Si Madam at nanay ni Rysel, magkakilala? Kasi ganito yon. Ako talaga ang nagpapahanap ng makakasama ni Abby. At sinabi ko na ikaw ang kunin niya. Kaya pala hindi na kumuha ng iba si Madam. Nagpapasalamat po ako, madam. Pero sana man lang, sinabi sa akin ni nanay ang totoo. May usapan kami ng nanay mo. Kasi gusto ko niya ring matuto sa mga gawaing bahay. Kaya nakiusap siya sa akin. Alam naman niya ang ugali mo. Kaya pumayag ako na kunin ka dito. Para na rin matuto ka. At kapag nagtrabaho ka sa iba, hindi ka na mahihirapan. Madam, napakalaki po ng utang na loob namin sa inyo. Dahil dito, natuto po ako sa gawaing bahay. At sana, kung mamarapatin nyo, dito na lang po ako. Rysel, hindi ako papayag na dito ka lang magtrabaho. May pinag-aralan ka. May mga iba pa akong business. Kaya ipapasok kita doon. Mabuti pa si Rysel. May pinag-aralan. Ako, hanggang dito na lang talaga ako. Katulong sa bahay. Salamat po, madam. Tita Mitch na lang ang tawag mo sa akin. Kasi matalik kong kaibigan ng nanay mo. Salamat po, Tita Mitch. Asahan niyo po, gagalingan ko po sa trabaho ko. Alam ko naman na kayang-kaya mo ang trabaho doon. Kapag may gusto ka pang matutunan, magsabi ka lang sa akin. Akala ko po talaga, tita, masungit po kayo. Pero ang totoo pala,
Napakabait niyo po. Abby, halika. Bakit po, madam? Abby, pasensya ka na sa inasal ko noon sa'yo ha. Kasi gusto ko lang naman na matuto kayo sa mga gawaing bahay. Alam nyo ba na may plano ako sa inyo? Kung gusto nyo lang naman, total, may bago akong business at online siya. Kayo ang gusto kong mag-asikaso nito. Pati din po ako, madam. Oo naman, pati ikaw. At hindi rin ako papayag na hindi ko kayo matulungan. Sa totoo lang, marami na rin ako natulungan dito sa Maynila. At gusto ko rin kayong tulungan. Akala ko mataray si madam. Isa pala siyang anghel na matulungin sa kapwa. Tita Mitch, matagal na po pala kayong tumutulong sa kagaya naming mahihirap. Oo naman, mga 10 years na siguro. At may itinatayo din ako na business sa ibang bansa. At ang mga dati kong tauhan ang mga namamahala nito. Nagsimula din sila dito sa bahay, tulad nyo. Para makita ko kung anong ugaling meron ang bawat isa sa inyo. Para alam ko kung saan ko kayo i-assign. Simple lang po pala yung mga training nyo para sa mga empleyado. Sus, simple talaga. Hindi ka nahihirapan? Nahirapan nung una kasi hindi talaga ako marunong sa gawaing bahay. Kaya nanibago ako. Nang tumagal na, madali na lang pala. Ganyan din sa kumpanya na sinasabi ko sa inyo. Kaya ko kayo tinuturuan dito sa bahay. Para hindi na mahirap ang pumasok sa inyo doon. Sa una mahirap, pero pag tumagal na, magiging madali na lang ito sa inyo. Lahat naman po yata ng trabaho, tita. Sa una, mahirap. Oo naman. At kung gusto nyo rin umasenso sa buhay, kaya dapat paghirapan nyo rin to. Walang magic sa buhay. Lahat ng pagsubok, mararanasan nyo. Hanggang maging successful kayo sa mga buhay ninyo. Tama po kayo. Kahit po mahirap ang trabaho po dito, pinagtsatsagaan ko po para matulungan ko po ang mga magulang ko. Tama yan. Mga bata pa kayo. Marami pa kayong magagawa at mararating sa buhay. Salamat po, Tita Mitch. O sige na, magbihis muna kayo. Mamamasyal tayo. At Rysel, may sorpresa pala ako sa'yo. Ano po yun, tita? Basta, magbihis muna kayo. Sige na. Sige po. Tara, Abby. Bilis naman na. Naghihintay na si madam. Nay! Anak! Miss na po kita, Nay. Ako din, anak. Nasurpresa ka ba, anak? Opo! Masayang masaya po ako, Nay. Miss na po kita. Itong si Tita Mitch mo kasi, siya ang lahat na nagplano nito para isurpresa daw kita. Oo, kasi alam kong miss na miss mo na ang nanay mo. Tita, Mano po. Kaawaan ka ng Diyos. Kumusta ka naman dito, Abby? Ayos lang po. Masaya po ako at napunta po kay madam. Tita na lang itawag mo sa akin, Abby. Siya nga pala, pinapasabi ng nanay mo na ikumusta ko daw sila sa'yo. Mamaya po, ibibili ko po sila ng pasalubong. Handa na ba kayong mamasyal? Opo, tita. Sa wakas po, makakasama ko na din si nanay sa pamamasyal. At kayo din po ni Abby. Tara na po. Ako din po. Simula nung dumating po ako dito, hindi pa po ako nakakapunta sa mall. Ngayon, parati na tayong mamamasyal at lalabas. Tara na!